ng property. Number 4, flipping properties. Ito ay dapat yung pag-aralan mabuti. Pag-flip ng property, hindi madali. Dahil ito ay maraming proseso at requirement. Halimbawa, kung hindi ka nakapagbayad sa property yung binili mo, kino-close to ng bangko. Parang kotse, hinihila yung kotse mo kung hindi ka nakapagbayad. So, dito naman sa property, kinukuhaan ng bangko yung titulo mo at foreclose na to. At matagal tong hindi nami-maintain at nasisira. Kaya, ang isang flipper na tinatawag ay kukuha ng mas murang property na pinoclose ng bangko at bibili niya yon at papagandahin niya para ibenta to sa prospect niya. Maraming prosesong pinagdadahanan to. So, dapat yung pag-aralan nyo mabuti kung papasok kayo sa ganitong kind of business.